Good morning! Prepare na sa pag-uwi. Yung boses ko ay na galing hukay pa. Yan. Nag-ano na si Day, naglilinis na sa sala. Kaso si Nene Borlogs pa. Ewan ko lang, nag-inom kasi kagabi with her friends. Yeah. Tulog pa siguro. Breakfast! At paalis na tayo. Breakfast. Ano? Ayan, talong, hotdog, egg. Kiss na kay Lola. Kiss na. Oh. Uy, ano naman? Baka sumuka na naman. Hoy! Huwag kang mag-ano ng... Ayan, uwi na naman guys. Mag-ano tayo kuya, kuya naman. Start to work na naman. Ayun na nga ba sinasabi ko guys. Kapag uwian na. Wala, nalulungkot ako. Iwan dyan sila. Sila lola mo. Kaloka. Ituloy si mama umiyak pa. Ay. Anyway. Ayun guys. Pauwi na kami. Convoy lang ulit. Ang bitin. Laging bitin yung bakasyon namin. And dito si ate. Hi! Hindi sumama si kuya mo, Peter mo dito? Ayaw talaga? Ayaw niya yata eh. Sobrang tahimik na naman dun sa bahay. Kahit sila mama biglang yan eh. Biglang malulungkot yun eh. Oh my God. Kano ba? Ayun. Uwi na. Para makapagtrabaho na ulit. Tapos sa bakasyon. Work ulit. Ayan sila. Naka-convoy lang kami guys. Tatlong sasakyan. Guys, dito sa Petron after Shell of Asia. Lumagpas kami sa Shell of Asia. Nag-CR break